Walang ilaw dun. Ayun, ano? Yung? Yung, ano dyan? Di ka lakas yan? Ito? Ulang pa ba dyan? Ito? Ito nga ni... Ang pera. Yung pera ko mo. Ano bibili? Ang bibili? Ayan nga, oh. Bibili ng pagkain para sa anak mo. Hoy, ba't mo dadalhin yan? Alis ka dyan, alis. Nanggalan mo na naman ang aming pinagkita eh. Hoy, ate, may mali siya. No? Maliwanag naman ah. Burak-burak. Nalita ko ng battery. Ano yung pera pa yan? Ay, shut out. No! Gusto mo? Huwag ka dyan maghulo. Gawa ng sa sige. Hi, ma'am. Hi, Maria Faye. Hi, Ate Melody. Shout out. Daan kinuha ko. Now it's raining. Where's your cup? Ah. May panlock dyan. Sasara ko lang. May padlock. May panlock dyan. Sasara ko lang. Three viewers, thank you so much.
Ate Margaret, thank you.
Pogi ah. Thank you. Parang 18 years old ah. 8. Melody, thank you po. Naku, tapos pupunta pa si Boss B-Boy, aray ka. Pinabago ko yung ano, yung sword, nagkamali ako ng spelling hayop na. Ngayon ko na sana kukunin yung t-shirt, nagkamali ako doon sa spelling ng sword. Ayan, nailagay ko. SOWIARD. Pinapalitan ko. Visit, nagkamali. Kakainis. Pero ngayon, pinaayos ko na. Ayaw cool, bata pa ako cool. Bata pa nga ni. Yan ah. Kung lagay mo na dyan sa loob.
Kay Kabus, Sangkay, shout out. Malakas lang tugtog sa kabila. Sangkay Sabo, Kabus, shout out. Kumusta? Ayos ang bagong tabas na sangkay ah. Oo. Bagong ano, gupit. Sabi mo kasi magpagupit na ako para presentably. Yan, nagpagupit na ako. Sana ako magpapagupit. Hindi, joke lang. Hindi magpapagupit talaga. May tugtog lang yung kapitbahay. May birthday yan yata nakas. Boss, di mo na kamukha si Inkoy. Okay lang. Naayos mo na mo pa yung spelling ng so word. Oo, inaayos ko. Putang gala. Nagkamali ako. Visit. Kamukha mo na si Philip Salvador. Aray ko, Jomar. Nagkamali ako dun sa ano, kainis. Nakalimutan ko kasi ano yun. Okay na sana yun. Napalitan ko lang. Team Boom supporter founder Sunny and PBB siya. Google TV more solid server. Pinaayos ko na ano, Dabos, pinaayos ko na. Sabi ko pwedeng pa baliktarin yung ano, baliktarin yung na letter. Yung una yung A, bagong I. Ayusin yun. Kaya di ko kinuha. Nag-add na lang ako ng ano, 300. 300 ang in-add ko dun sa sa naka-bro. Naka-borda lang naman yata kaya pwede pa ayusin. Ano tol, naka print attempt, print out ba yun? Ay, inaayos na. Inaayos na. Princess. Naka-embroid yata yun. Parang hindi ko alam, basta naka-ano lang. Natanggal naman yung A tsaka I. Natanggal. Pag babaguhin lang. Six viewers, thank you so much. Sabi ko, linisin. Ayaw. Pupunta ka dyan. Ayaw.
Shout out. Kabus. Kuya Sunny, shout out Kuya Sunny. Yan, inayos ko na yung ano, bagong banner. Ano na. May ingay kasi. May ano, may bagyo rito, may bagyo.
Eugene, shout out. Malo, shout out. Kuya Sunny, shout out. 7 viewers, shout out. Guys, shout na guys, shout na guys. Kaya ano, agway. May agway nga ni, mag-agway. May nag-aagway. Mag-iisog. Hi, shout out, Tita Au. B-boy, shout out. Malo Albar, shout out. Hi, shout out, Tita Au. B-boy, shout out. Malo Albar, shout out. Kabus, sabi niya, Tita Au, shout out. Tita Au, boom, from B-boy. Yan, B-boy, yung banner natin. Siya yung banner natin nagawa. Eh, wala naman lang nakakorek nun. Aray ko, sa dami natin. Bulldog. Ikaw, hello, love you, shout out sa ano, kabus. Ano sinasabi mo? Timplakan. Oh, ganyan ito din. Okay.
Balita ka naman ako. Ito mo naman mo. Ano basa? Basa ang titi. Basa ang titi na parang mag-get. Oh, wow. Gorilla. Umbrella. Ay, tita ako siya tayo. Ay, kabus. Shout out sa'yo, kabus. Likot ni. Coffee. Hmm? Ano? Bubukas na naman. Palpugin kita eh. O yan na, Marjo. Ano na yung tubig, wala ka bang kape?
Shout out. 10 viewers. Uy, ang dami pala. Tate Robin, shout out. Baka mamaya. Oh, Jing, shout out sa'yo. Hindi ka na dyan, panay ka rin pa. Oging, shout out. Sanang host. Nandito ako. And thy names. Shout out. Mainit ano? Tatay Rubin, shout out. Tita Ao, shout out. Salamat po sa inyo guys sa pagpunta. Uy, nilikot ah. Tay Rubin, thank you. And the name is Rob. Top Garden TV shout out. Ang habang pangalan. Sino ba ako? Haba ng pangalan mo. And the name is Hindi mo ano-ano, diba? Tama ba? Hindi mo ano-ano? my viewers. Thank you so much. Ay, salamat sa ads sana. Dan Tamsak host. Ate Nems, thank you so much. Play kita. Parang ngayon ka lang pumasok sa akin. +1 po ako sa iyo, ma'am Ate Nems. And I Nems. Watching ako sa video mo. Watching ako. Wala nang cookies, inubos na. And the names, watching ako sa video mo. Hindi ka makita. Madam B-Boy, boom. And the names, boom. Hello po, sabi ni B-Boy TV. Tagal na akong nakapasok po, hindi mo lang napansin. Oh, di, matagal na kitang, alam ko po matagal na kita na pumapasok sa akin. hindi naman sa hindi kita napapansin. Napapansin kita. In thy names. Salamat po sa pagpunta. Dito po ako sa iyo. Watching ako sa watching. Salamat po sa 8 viewers at 13 thumbs up. Ngayon sana i-release mga Kora yung t-shirt natin. Kaso nagkamali ako dun sa letter ang ano A tsaka I yung galayan. Nagkamali kaya pinaulit ko. Pinatanggal ko yung ano pinagpalit ko para hindi naman nakakahiya. Sakto lang ang large. Sakto lang sa akin yung large, guys. Kaya Project 89 tama lang sa iyo, kapubling worker tama lang yung large. Kung medium ang pinatahi ko sa inyo, yari, ang liit sa inyo. Kay B-Boy, iwan ko, kakasya yung small. Small, masyado maliit. Okay. Ang sinukot ko kanina yung large, Project 89, sakto lang sa akin. Medyo fit pa nga eh. Hindi naman ako ganun kalaki eh. Bayat nga ako eh. Ha? Hindi nagkasya sa'yo. Huwag mo na suotin.
Pagawa na lang ulit bago. Inday names, thank you po. Andito po ako, watching po ako sa iyo. Ilan talaga? Na-stress ako dun, buwisit. Salamat host, dito lang. Si Jay, walang ano man. Guys, kay Inday names guys, puntahan natin guys yung ano niya. Oh shit. Biboy, parang ang liit sa'yo ng ano mo. Bahala ka. I-adjust mo nga yung ito. Ano daw? Ano ba ito i-adjust? Hindi ko alam. Biboy, anong oras live mo? Di ko nakikita. Sok, labas pasok. Ang boto na ito, ang likot. Oh. Likot mo. Project, sabi ni Tita Au. Ha? Iwanan mo ito. Madilim. Para kami nitong ano. Gusto mong mag-live dyan eh. Mag-ano. Reklamo. Ano yung ilaw? Ano ba yung unok? Eh di ba yung sinira mo yung cellphone mo? Wala ka na cellphone. Kala mo ha. Cellphone. Mami mo, hirali mo. Ayan o, yung ano. Yung Reno. Gamitin mo. Tita Au, sabi ni Project 89. Yeah. 24,000. Oh, yes. No, ano ba yan? Kulit mo naman. Xingxiang. Xingsha pala. Xingsha. Shout out sa'yo. Coming live tomorrow 7:30 p.m. Alright. Malapit na. Anong oras na ba? 6:53. Shout out po. Xingsha yung shout out sa'yo. Good evening. In the names, watching pa rin ako sa'yo. Next ko dito si Tita Au, guys. Nasira yung isang cellphone kasi. Salamat po sa 10 viewers. Doon ka nga, anak. Ang kulit mo. Doon ka, anak. Dali. Pasok ka doon. Shiksha, thank you so much, my friend, for visiting. Elephants! Oh, yan naman doon. Oh, grabe namang ilaw yan. Huwag ng perang ilaw ha. Lakas yan. Bibigyan ka ng ilaw, magre-reklamo ka. Diyan na sa may hook. Ay, diyan na sa bakal. Tali mo. Nak. Sabit na yung wire mo ho. Shout out. Okay, Dan Primera. Shiksha. Shiksha, Miguel, shout out. Thank you so much, guys. Salamat po sa pagpunta. Akalain mo, no? Ilang buwan na kami gumagamit ng banner namin. Hindi namin napansin na mali pala yun. Visit. Palpak. Diyan, para ka talagang kiti-kiti dyan. Put mo. Thumbs up lang, Kuya Sunny. Kuya Sunny, nandiyan ka na sa work mo? Ay, grabe naman to. Oh, lakas siya. Kitang-kita nyo, yung mga peklat ng mukha ko. Agay. Thank you. Kuya Sunny, salamat.
Kasalanan mo. Aray ko, yun nga eh. Pero wala naka-check sa inyo. Kasalanan nyo rin. Wala sa inyo nag-check kung ano, tama ba o mali. Hey, Quiz! Ikaw, natapos yung... Vlog! Yup, daw. Na Quiz? it's time to clean naman. Sige. Ina na Di, itsura yung di ano. ko nga nakita eh. Oo nga, di ko nga rin napansin yun. At yung mga viewers natin, hindi rin napapansin nila kung nagbababa tayo ng banner. Quack, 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 Wala mo yung mali pala. quack, quack. Isang buwan na natin ginagamit, pero maliit pala tayo. Tita Au, shout out. Magkikita kayo ni Biboy Tita Au sa Christmas party ng Sword. Dami daw parapol. Ayos to, daming parapol. Sana mabunot tayo, nak, no? Sama ng tingin ng anak ko. Nak, kamukha tayo, nak. Maras tayo magupit, to. Nak, tingnan mo. Nak, tingin ka rito. Wala ka dyan. Dito ka. Up and down. Ay, sumunod pa eh. Up and down. Up and down. I just monkey. Monkey is a monkey. Sa inyo na yung t-shirt, akin na yung ano straight na camouflage at isang TV. Sana all. Dami nangangarap sa parapol ah. Chill lang kayo guys, kasi ako hahakot niyan lahat. Hindi names, and then ano na ako sa'yo, ads pa ako, nasa ads pa ako. Kape tayo guys. Kape tayo mga kawaray. Pag 7 na ba? Ito, imagan. Nandito sa akin. Bibili nga ako ng ano. May upload ako ngayon guys. Nak, ang kulit ka na naman eh. $15. 15 pa isa na dagdag. Try mo. Upload mo. Elephant. Kunin mo. Lion. Hippo. Zebra. Dog. Lag. Square. Square. Shout out na lang lahat. Work muna. Kung linis ba? Done. Done. Sige lang. Kabos, shout out. Maglinis ka dyan. Boy, thank you sa kaibigan. Buti na kiusapan ko yung ano, si ate. Yung hindi na po. Kawawa. Kaya. Done. It's a hackathon. It's a start. It's a start. I start. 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 Eat. Nak, wag makulit.
Wag ka na mag-stress, bumalik na alindog. Wag ka na ma-stress, bumalik na alindog. Visit ka, B-boy. Inday Names, thank you so much. Guys, next natin si Tita. Guys, play natin. Tita, Tuno mo, Martis. Doon ka nga. Kalkal ko pa ng bubot mo. Doon ka, dali. Where's the cat? Isa. Dito tayo sa gala ilaw kahit maputik. Yan. Tita, watching ako sa'yo, Tita. And then names, dan watching ako sa'yo. Anak mo, host? Opo, anak ko makulit. Anak ko. It's red. In the names, B-Boy TV, dan watch your video. Boom. Sabi ni B-Boy. Thank you sang kay B-Boy. It's red. Kuha mo yung paninda. 8. Sakto lang mga 8. End na ako. Para pupunta ko dun sa It's water. bibilang ko ng paninda. Where ice cream? Where are the ice cream? Where? Nak, ang kulit mo na. Promise. Ano? Alabas ako dyan? Ano sarap ka mo na? Me. Ganyan lang yung mga I will eat your cookies. Hello ice cream. Hello ice cream. It's a happy. It's a happy. Eat mo na daw yung cookies mo, Nak. Tato ko yan. Bye-bye! Yes. Bye-bye! Bye-bye daw mine. Bye-bye, fire truck! Fire. Wala. Akala ko si mamay mo bye-bye na. Fire truck pala. Oh, it's an orange. Excellent. Yes, it's an orange. It's a It's fried frog. Fried frog. You want that? A fried frog? No! Ah! Whoa, whoa, whoa! Whoa! Yeehaw! Ah! Nakdong ka nga, ingay mo. Ninja ni Lolito host. Opo, kaya ano yan kay B-Boy? Oops. Aha! Aha! Okay. Kita, watching ako sa dito.
Oh, thank you. Nak, ang ingay mo, Nak. In their name, shout out, sabi ni Kabos. Kabos, thank you. Bro, Nak. Hi, Ging Gang, guys. Shout out, Ging Gang. Shout out. Nanay pa lang dyan. Shout out, guys. Out. Welcome to the Philippines. Kumusta kayo dyan? Areho. Ano sa'yo? Kamuang ka daw. Uy, Nak, ang ingay mo, Nak. Promise, sobra. Nark dyan, ang ingay. Still watching pa rin ako sa'yo, Tita Au. Next ko dito si Kabos, guys, ha. Siya si Project. Nawasira yung isang cellphone. Binagsak ni paring Mark yan. Ikaw sumira na ka isang cellphone, Nak? It's yellow. Yo, yes. Yellow. It's your exhibitor. Exhibitor. Where's exhibitor? Where's your exhibitor? You turo-turo di. Ciao. Wala nga naman, Tita. Maraming salamat sa pagtambay. It's green. It's so Donald Trump. It's a green dump truck. Nalambok talaga ka yan. Nalambok talaga ka. Ito talagang kaon. Ayan. Kaya kawakan nila ako eh. Tulit ka. Hi. Me? Larry Below, shout out. Larry Below, shout out. Musta? Wait, ligo muna. Sige. Mahilod ka, Biboy. Baka yung marami kang libag. It's sweet ice cream.
Hingi naman itong isa. Parang ano, kiti-kiti. Nakauwi lang. Uy, mabuti naman, nakauwi ka na. Isa. Mabuti nakauwi ka na, ano. Larry Bilog. Thank you, Larry. Maraming salamat sa suporta. Yan si Larry Bilog, guys, ay ano yan, solid sword at solid ni Waray. Nanonood talaga sa atin yan, guys. Thank you, Larry. Pag ka na maligo, pasma, kalabasan mo dyan. Yan, baka maging Lolo Biboy TV ka na yan. Aray ka. Oo nga, kabos, no? Hindi na siya maligo, hindi naman siya babaho eh. Wala naman siya yung amoy. Si Grace parang hindi pumasok ata. Hey Grace, nasaan ka na? Natudas ka na? Yan ang pag-live ka na yun umaga eh. Itugan yung dumi. Malapit na, ilang days na lang guys. Ano na ngayon? 9 ba ngayon? 9? Aray ko. 9 ba ngayon? May lamisa-lamisa ka dito, BBT. Ang gusto mo lang dito matulog. Free from trust. Activators. Lamisa. Lamisa. Why? Cortina, guys. Ilaw. Oh, right? Wow. That's good. It's the colors. Simpleng ano lang. Pero dito ay makakatulog ka naman hindi. Busy to others. Kung mato si Grace, patay tayo dyan. Wow. No. Simple lang to sangkay. Red. Dinagyan na namin ng kortina yung ano para pag mayroon kang kasama rito, kasama mo si Mabi, hindi namin maririnig. Larry, shout out. No. Ang ingay mong parimark dyan. Magbablog ka rin. Shout out mo sila, dali. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Hello. Hi. Hello. Shout out, di ba? Shout out mo sila. Shout out po. Dali mo na. Dali mo na. Shout out po. Dali mo. Ingay mo. Baka na natutulog yung kapitbahay. Yari tayo dyan. Eh, tapos na kayo Tita Au, guys. Namatay na. Namatay na ng aking cellphone. Hindi na gumana. Coloring. Wow, really? Crab. Tita Au, done na sa'yo po. Done na. Done watch na po. Ayan o. Full watch na. Full watch, Tita Au. Yan. Parang 5-star na apartment sangkaya. Oo. Ano to, sangkay? Yung murahay ng apartment. Kabos mo naman tayo, guys. Kabos. Aso. Tapos next natin si Project. Uli na natin to si Biboy at si Kuya Sani. Eh, mga big time naman yan. Dito tayo sa ano na isilang parang. Dito tayo sa iyo, Kabos. Yan, watching ako sa iyo. Wala lang ads mo. Oh, yeah. Di na ako mag-iwan ng bakas, guys, ha. Kala na. Salamat po sa inyo, guys. Parang 5-star na apartment sangkay. Tita Au, maraming salamat po, Tita Au, sa pagpunta. Maraming daming salamat po, Tita Au. Ingat po kayo lagi, Tita Au. Sa iyo mga ginagawa dyan. It's an octopus. Kita tayo sa Christmas party ng Sword ni Idol, Japper Sniper. Sana mayroon sa Timbong, mayroon man lang makakuha ng parapol ba? At sa hoodie ba? Hoodie! Angas nung guys, pag nadali mo. Nagpipremiere pala ako. 9 p.m. Yan guys, may premiere tayo guys. Simpleng vlog lang to guys. Ayan. Yun. It's an orange. Oh. Alright, so kung gusto mo thumbs up, paki-thumbs up na lang po. Para sa mga gusto mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share, mag-comment, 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 mag-comment,
sa aking bagong premiere, guys. Shout out po sa inyong lahat. Sorry, animals. Hi guys, shout out. Sorry, animals. B-boy, pwede ka dyan Sorry, animals. It's showtime. It's showtime. Okay lang na last kasi huli naman akong pumasok sa puso mo. Aray mo! Oh God! Okay lang last. It's a yellow. Kasi huli naman ako sa It's a puso mo. red. Agoy! Umuhugot ang kuya Pami ko. Birahidong. Birada. Nak, umayos ka nak. Bama ano ka? Go to water the sheep. Go to Oh, water you the are there. sheep. Water the sheep. Water the sea. Water the sea. Water the sea. Sisihin mo. Sheep. Shout out po. Kabos, nandito ako sa iyo, saan kaya? Tapos next natin dito sa Project 89. It's so Sabi po tayo, nasira yung cellphone na iso. elephant. Sinira nitong mabait namin magbugoy. Huwag ka, di yan. Huwag ka na naman, oh. Paayos ko yun. Pero hindi pa ngayon. Water color. Napaayos na yun, di ba, May? Maayos na nga yun, natanggal yung sinagot dyan. Kanina, nasabi sa... Anong sira nun? Water color. Ang sili lang sila noon. Water color. It's a pink. It's a flamingo. Shoutout mo muna sila, nak. Shoutout. Nak, shoutout. Uy. Shoutout.
Shout out, Loy. Kumusta, Loy? Damong salamat, Loy, sa imo pag ano, Loy, sa pag-anto sa akong live, Loy. Ano colors ba? Thank you very much, Loy. Thank you very big. Kumusta na kaya si Ma'am Criselda? Si Ma'am Criselda, kumusta na kaya? Hindi na nagparamdam eh. Look lang pa rin. Hindi ba naubos? Titaw, ano yan, titaw? Ayos naman, Mark. Anong binaba niyo po? Primer to? Tindang natin yung binaba ni titaw. Loy, haru-haru, shout out! Oo nga eh. Saan ka pupunta? Ang lugar mo sa taas? Wala na pala si Eugene. Rebel na yung iba. Hi, bombastic B-boy. Bridal na shower ng anak ko. Yan na, panood ko yan, tita Aw. Nandun ako sa premiere mo nun. Kagabi. Ang kulit ng regalo nyo eh. Tuntua yung, ano ba tawag nun? Bright ba yun? Tama ba? Tita Aw? Babae? Yung mas anak niya. Babae nga. Oh, bright, di ba? Napanood ko yan. Guys, yung hindi pa nakapanood dyan sa tawan-tawa kayo dyan kung panoorin yan. Dali. Nakakatawa yan. Sa mga may extra cellphone dyan, panoorin nyo. Watch nyo yung video ni Tita Ang. Napanood ko yung kagabi si Tita Ang. Kaya di lang ako nagko-comment. Nakatambay lang. Siyempre, puro babae. Pero kung may lalaki, magko-comment ako ron. Nandun nga si ano yun eh. Kuya Gado, nandun ba yun? Si Paring Paps. Si... Itaw, maraming salamat Itaw ha. Alam niyo yung ang ano natin, hindi na tayo nakakadalaw sa ibang kaibigan natin sa Team Bully. Ako, madalang na rin ako makapasok sa live ng Team Bully. Pero ka, inuubos na. Bilik mo yan kay Mama Mutang. Malaglag yan doon. Hindi na ako makapasok doon sa mga live ng Team Bully, kay Tolor, doon dadang na lang. Kay G-Top, kay Lenma, kay Sue, kay Maria, kay Sai. Kabos, nandito pa rin ako. Still watching ako sa'yo, Kabos. Sagot na ngayon, ilang ako. Still lang ngayon. Loy, thank you, Loy. Bag daw. Kalay mo sa bag. Colors. Welcome, Mark. Get mo daw yung color niya. Shout out. Oy, Grace! Shout out kay Grace. Oh, ito na, anak. Buong ka na. Ka dyan. Pinatay ko yung ilaw dyan. Get mo yung... Saan kay Grace? Shout out. Buti nagising ka pa. Buti Grace, nagising ka pa, no? Aray ka. You already Buti pa, nagising ka na. Aray ka. 9 viewers, thank you so much po. At 18 thumbs up. Hi, Maria Garcia. Wow. Wow. Chat. Oh. Kabos, still watching pa rin ako sa'yo, Kabos. Patapos na, patapos.
Wala pang ads na Anong kulay dumako. ng kinukuha mo dyan? Wala namang kulay yan. Hindi magkakapit sa dinosaur mo yan. Hanggang ano lang tayo guys 9. Ay, 8. Kasi lalabas tayo, mimili tayo ng paninda. Sana mababa ang paninda, ang kalakal ngayon. Binayaran ko na mga koray yung lahat ng lahat ng t-shirt, inabunuhan ko. Sa mga hindi pa nagbayad dyan, mag-abot na kayo. Kasi medyo nabawas dun yung pera ko dun sa pangpuhunan ko. Si Kabos, ano pa yun si Kabos? Bahala ka dyan. Ay, ayos ah. Ang galing. Ang galing. 10 viewers, thank you. Sa mga hindi pa nagbayad dyan, aba, bayad-bayad na rin. Ano ba yun? Pero si Kabos ay sa 15 pa daw siya magbabayad. Sahod niya. Okay lang yan. Ano? Asa na yung paper mo? Kuya Sani, utang muna daw. Asa na yung paper mo? Bahala ka dyan. Tawa kaya, Grace. Tawa ka, Grace. Nakakatawa. Asa na yung Nabunuhan ko paper mo? magkano binayaran ko lahat. Hindi yan pwede yung... Ay kahapon, Hindi gamit mo yan sa school eh. nag-down ako nung nakarang araw. Nung Lunes yata ng 1,000. Tapos ngayon, binayaran ko 3,000. Di 4,000. Ay, hindi na ako si Mark dyan. Project, dito ako sa'yo, Kuha niya project. yan eh. Ano ba gamitin ko? Oh. Sige ako sa'yo, project. Oh. Baka talaga. Ayaw mo na? 2027. Aray ko, tagal pa yun. 2027 gig ko. Ang tagal. Iwan ko sa'yo, Sangkay. Si Grace ay nagbayad na yan. Sinakop niya si Kuya Elmer Ugay. Tapos si Robert Bagalano nagbayad kanina sa atin. Bayad na siya. Si Tatay Robin kahapon nagbayad din. Tapos, sino pa bang mga nagbayad? Nakay Bibo yung iba. Pagpunta na lang ni Bibo dito, iabot ang bayad. Guys, may premiere po ako 9 PM. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Wala. Naka-private pa pala. Oo, naka-private pa pala. Taka ko, bakit ganun? Naka-private pa pala yan. Bulbul. Hindi naka-open na. Ay, pero naka-premiere pa, diba? Nine ngayon, di ba? Oh, bakit ganun? Hindi pala nakasit. Gagi. Alas 10. Alin? Primer to? 9? Ayun, nakasit na ako. Yan. Pero hindi ko pa na-vlog yung Lloyd, thank you so much, Lloyd. Guys, baka hindi pa kayo nakapanood ng video ni Tita Ol. Puntahan niyo po. Dito ako sa'yo, Project 89. Next ko dito si Kuya Sunny.
Hindi nag-live si Dairos. Hi, Tita Au from Loy Jigar. Mamaling baliling, mga baliling. Ang mamaling, mga baliling. Ganito ba ito? Na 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 na. Gitara ko palpak eh. Wala sa tuno eh. Parang yung kumakanta, wala sa tuno. Hindi. Ano yun? Scissors! Dinosaur! Please. Tatat. Tarat. Lay, tawa ka na ya. Ray. Stop! Stop! Sira ang kuko. Stop! Stop! Dati nag-aaral ako ng gitara. Hindi ko lang tinuloy. Talent na pala dapat yun. Nakita ko si Joshua sa ibang live ni Stream Mark Joe. Pero wala pa siyang nilalatag na hingi ng tulong. Oh? Mabait. Very good yun. Baka narinig niya na. Baka alam niya na pinag-uusapan siya. Kaya nahiya na siya maglatag ng kanyang ano. Tama lang naman yun na di siya araw-araw magbaba ng kanyang gikas. Kasi mahirap yung araw-arawin niya gawin yun. Kasi isipin ng tao nung ginagawa niya ng hanap buhay. Linabalandra niya yung Gcash niya. Pag siya na-scam siya, yari talaga siya. Anong i-scam sa kanya? Isa nga yung i-scam. Inad pa ng B-boy sa akin. Relation Grandiose. Iwan lang, Mark, kung may binabalak ulit. Yari siya dyan. Bahala siya dyan sa buhay niya. Basta sa'yo, wag mo na ulitin yun magbigay doon. Advice ko lang sa'yo. Wag mo na subukan, masisira buhay mo dyan. Oh, kambida. Babamba. Di ako marunong kumanta, guys eh. Wala kasi akong tugtog na alam eh. Ano? Shout out. Copyright ako dito. Copyright. Parang busy yan ang mga angels ah. Oo. Na paano kasangkay? Ganun talaga ang buhay. Yan to. Basta mga gwapo. Ayan guys. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo
ba matagal na kitang iniibig? Matagal na akong naghihintay. No! Nagwawatch ako ng video. Sinira mo yung cellphone mo. Hi! Sinira mo yung cellphone mo. May adi ko na nakapunta sa live mo kanina. Okay lang yan. Pero ibang minamahal kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Kahit ganoon pa man, nais mong malaman mo. Ang puso ko'y para lang sa'yo. Nang dito ako umiibig sa'yo, kahit na nagturugo ang puso. At kung sakaling iniwanan ka niya, huwag kang mag-alala. Copyright ako dyan. Tama na. Tinatikim ko lang kayo ng aking boses na pang malakasan na. Bombastic B-boy. Walang Joe. Kaya pala lakas ng ulan eh. Aray ka! Sunog. Visit ka. Visit ka, Kuya Sunny. Ay! Hindi! Doon ka. Project 89, dan watch ako sa'yo ha. Uy, may premiere pala si Project guys. May premiere si Project, puntahan natin. Sugod mga kalagad. Sugod, may premiere pala si Project. Wow, napakanta si Mark Impoy, aray ka. Doy, umayos ka dyan. Sugod muna tayo kay Project guys. Premiere. Sugod. Suguri. Sugod, agatak, mga dito lapid. Ano yung drawing mo? Nakalive si Project 89, naka-premiere si Project 89 guys. Sugurin nga natin, nga ni. Siguro mag-color. Bahala ka dyan. Project ba yun, Mark? Oh, si Project yan. Project 89. Project ba? Oh, yun, Project. Sugod. Ano yan? Naglalambing para mapahiram ng cellphone? No. Tingnan ko. No. Isa, umayos ka. Ang kulit mo. Cellphone ka. Magano ka dun? Sinira-sira mo yung cellphone mo? Watch. Ay, no. Hindi. Isa. Huwag mong kunin. Ginagamit yung cellphone. Isa. Mark dyan. Kulit. Watch tayo kay Kuya Sunny. Sinira-sira mo yung cellphone mo. Tapos ngayon manghiram ka ng cellphone ko. Ayos ka. Wala ka mo cellphone mo. Eh, ikaw may kasalanan yan. Ano ko? Ginagamit ni Papa. Hindi mo nakikita. Ginagamit ni Papa. Ikaw yung may sinira mo yun sa'yo eh. Tapos ngayon manghiram ka ng gamit ko. Mga gamit yan. Manghiram ka ng gamit ko. Yes! Naku, wala na. Oh. Doon ka kay Mami. Sunny, watching ako sa'yo. Diyan, no chocolate. Gano'n na tugtog niya?
Butterfly. Ha? Ano? Wala nang laman? Wala na? Ay, pakialamero. Sabi na. Ako dyan. Tahimik din yan. Ay, bagong gupit ang excited yan ah. Bagong gupit excited yan. Yes. You, bagong gupit ka na rin ba? Magpagupit ka na rin. Kanina pa ako naka-live tol. Covering worker, boom, from B-Boy. Loy, good evening, sabi ni B-Boy. Eh, naka-ano pala sa kay B-Boy si Project 89, naka-premier. Puntahan nyo muna. Galing ako doon.
Kabos. Uy, bakit mo Hala. pinalik yung spoon? Bakit B-boy? Yung talagang pinangkilig ko. So, inaano ka? Mag-end na ako mamaya mga 8 ha. May premiere pala ako eh. Baba ko lang yung premiere ko guys ha. Para matawag sa kanya may mga 9 yun. Tapos na. Ano na pala ang premiere ni ano? Ni Project 89. Lumakaya ang umarap ng iba. Nailan na masamba. Yan ham ako'y pinakalayo. Kita baba muna kita ha. Pin ko lang po yung ano ko premiere ko. Salamat sa pagpunta Tita Aw. Yung guys, yung nakapin, masagig ba dulo ng kuko o ang tumoy? Sino? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Who's that boy? Mari-mari boy. Masakit ba ang dulo ng kuko o ang tumoy? Aray mo. Tumoy. Sana yun dito ako sa'yo. Tapos next ko dito sa BBoy TV. Si Grace, wag na. Late naman yung pumasok. Magla-live yan si Kuya, di ba? Ano? Hi, Tita Aw. Wala na si Tita Aw. Umalis na ata. Wala bang ano ngayon, Tol? Wala bang dayo ngayon? Walang dayo sa bilyaran? Ano kaya ang maganda ano natin sa baunin? Ano, adobo, yung matuyo. Yung adobong probinsya. Kabos, pupunta ka ba, Kabos? Paano mo kukuha yung t-shirt? Okay, Kabos, paano mo makukuha yung t-shirt? Pupunta ka bang Batangas? Sabado yan, di ba? Di ba kasama siya? Sa lista. Sabado yan, di ba? Ay, linggo. Di ba walang... Bagong lipat kayo, Tol. Dito pa rin, Tol. Di ka pa ata nakapunta rito? Ang tagal na kami rito. 2 years na nga ata, no? 2 years na kami dito, Tol. Doon sa pinuntahan mo yung kahoy doon. May naglalaban ngayon, 11K pusta. O ba? Ang laki ah. Sana all. Mga bigatin ba ang naglalaro? Gusto ko kung manood niya, ikaw maglalaro. Tapos ubusin mo yung lahat ng bola. Bateriyes ba? JB Sukal, ikaw ba yan? JB Sukal. Guys, pasuyo po siya nakapin ha. Baka makalimutan nyo. Di bali makalimutan yung tamsakan yung iba. Basta yung aking nakapin. Tamsakan nyo yan. Premiere ko yan guys. Wala lang tayo ma-upload. Upload lang tayo ng upload kahit wala namang kwentang content. Tol, t-shirt ko sabay mo i-wash kapag winas mo yung t-shirt mo. Huwag na i-wash. Diretso na suot. Friday na yun eh. Lalaban pa ba? One piece ko lang ngayon. Wala ba matapos? Tara, tumboy. Tumbok tayo, di kayo mananalo kasi di rin ako mananalo. Aray mo.
Grace, tawa ka dyan, Grace. Si Grace, ganyan lang. Tawa-tawa lang. Wala. Hindi mo lang pansinin si pobreng worker. Si pobreng worker ay single yan. Ikaw single ka rin. Magpaano kayo dyan? Magpansinan kayo. Malay mo, matipuhan ka nito ang pobreng worker. Oh, hi Grace. Sabihin, hi Grace. Where you from, my Grace? From Valenzuela. Are you from Venezuela? Or are you from Venezuela? Makati yung friend. Makati yun yung friend. Tayo na. Gwapo sinong tinang. Tinggi. Visit to Julian sana. Sabi ko, yung iba dyan, puro lang video yung iba dyan. Ayaw magdot-dot. Wala, nasunog na bahay ni Kuya Sani, gagi. Nangyari sa'yo, uy. Oh, sarap buhay ah. Ano, sinusunog yung bahay? Nasunog ba? Grabe yung TV ng mga tao ron. Eh. Nasa creeks. Wag maingay. Awit. Wag maingay. Kumakain ako isa. Sige. 2, 3. Sumubo ka. Isubo mo. Isubo mo. Di akin yan. Hindi ba sa'yo? Sunog yung bagyo. Sunog ng bagyo. Sunog ng bagyo. Bayanihan. Bayanihan yan. Mabuti naman. At naapula. Grace, tawa pa more. Ano ulam mo, Grace? Hotdog? Long small? Small o big? Wala, masakto lang yung live ko. 2 hours mahigit. Pag-8 na. Sakto lang. Kailangan mo nung kung kailan na patapos na yung t-shirt, saka nagkamali pa. Buisit talaga. Katangahan. Hindi kasi yung pinag-usapan. Oo, Singit mo kasi yun. Hindi kasi na plano yun. Bigla na lang yun na bigla na lang naisipan nila yun na ipasok yun. Kung nakaplano na yun, hindi sana magkakaroon ng lamat yung ating t-shirt. Pero okay lang. Andun na yun eh. Enough na yan, anak. Kailangan kasi baguhin. Kasi ang pangit talaga. Maganda na sana yung t-shirt, guys. Gwapo, ganyan sa AI. Every time nagkakaroon ng sunog sa barangay na kasi malapit, kasi Obando Lake, kaya may tubig kami pa buhos sa sunog. Butik ba malapit sa Lake Pesari? Mahirap dyan, Kuya Sani, pag nagbabaho talaga mataas. Kawawa yung nyo, mga gamit nyo. Pag tumigil ka na yan. Pugas ka na naman doon. Lagay mo doon. Kumain ka na ng kanin. Subukan. Dito. Ayoko 7 viewers, thank you so much po. Hindi sa blood hindi sa far away. Yes, sir, we must pay. Somebody was tatawagan. Nena. Baba blood spirit. Doon na kakain ka. Kaya pag baha ay aangat sa lamisa at upuan yung TV na namin din na magamit at sa mga sakal as mainang pa bumili ng bago. No?
Ganun ba? Ito dyan. Mahirap kasi yung lugar nyo. Kuya Sani. Tita Au, thank you Tita Au. Natuluyan kasi yung butas. Ay, hindi ko mabasa. Natuluyan kasi yung butas na ring ang bubong. May salok na lang ako ng balde. Ganun. Mahirap. Ay! Hindi pwede. Hindi. Isa. Parang kayo sinasir na ka. Sinira mo yung cellphone mo. Tapos ngayon kukunin mo to. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Bawal ang... Alis ka. Dana. Silver TV naman tayo, guys. Already broken. No more cell phone. You eat na. Maging mahirap kaluoy. Yes, buyo. Pero lalo. Ganun talaga ang buhay. Isani. Dito tayo sa multo. Happy Halloween! Papasko na pero Halloween pa rin sa'yo, buhay. Oh, Pati ng ino ko, panis. ito. Kumakain ka ng ano. Mami Pe! Oh, Mami Pe. Sana all. Si ano, very Grace. Ginagaya ka kaya, no? Ano ginagawa mo? Hi, Tita from Pobring Worker. Tol, dikitan mo si Tita Tol. Tol, Pobring mayaman. Si Pobring Worker, kahit Pobring Worker ang pangalan niya, mapera yan. Humble lang yung tao na yan. Pobring Worker! Tol, baka hindi ka pa nakadikit kay Tita, ha? Dikitan mo siya. Hoy, umalis ka dyan. Kukunin mo yung cellphone ko, ha? Ayos ka, ha? Mahimik ka dyan. Isa. Aba. Hindi. Hindi mo kukunin sa Nasaan yung cellphone. mga stick ko dyan? Pinagkukuha mo na naman lahat to. Binigyan ka na ng cellphone, sinira mo. Yung ride mo cellphone, sinira mo. Ayun, kukunin mo yung cellphone ko. Hindi mo iningatan cellphone mo eh. Tama ng tingin mo sa akin. Hello, yung mukha ni Mark dyan. Wala cellphone. Baling nisira. Nabagsak ang cellphone niyang red. Ay, salamat po sa 6 viewers. Thank you so much po. Ano oras na ba? 8:01 na pala. Akala ko hindi mo pansin. Akala mo hindi mo alam. Boom! Boom! Tarat! Tarat! Tararat! Tararat! Boom! Boom! Nag-aaligid-aligid ka sa likod ko, ha? Ayos ka rin, ano? Aligid-aligid ka sa likod ko, ha? Iti-aid na, may primer. Oh, may primer ba? Exe lang yan. Hindi, pasukin nyo. So good! Baba mo nyo rito, yung primer ng iti-aid na. Iboy, baba mo rito, dali. Sigurin natin, dali. Endless vlog. Ako na nga lang, ang babagal nyo mag-ano. So, vlog ko yung visit. Ang babagal nyo magbaba ng primer ni Tita Edna. Ay, sauce! Mapastilan kayo. Ano magbaba? Ah, sugod. Yung hindi sumugod kay Tita Edna, supot. Ang hindi sumugod kay Tita Edna ay supot. Mexi lang yan. Lahat ng hindi sumugod sa kay Tita Edna sa premiere ay supot. Oy, si Kabos yaw la update. Nag-live na si mag-i-end na ako. Nag-live na si Kabos. Ang hindi magsugod ay support. Ang hindi sumugod ay support. Sugod kay Tita Edna. Let's go.
Yun na, iwanan nyo na ako rito. Good tayo kay Tita Edna. Sabi ko pag kumakain. Dali. Tara na, dito. Andito na sila. Powering worker. So good ka kay Tita Edna. Yung binaba kong link. Dali. Mag-end na ako. Maraming salamat guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga pumunta sa aking munting live. Aray ko, love you all. I love you all. See you guys. Guys, again, maraming salamat po sa lahat ng pumunta. So good tayo kay Tita. Nandito pa rin ako kay B-Boy. Watching pa rin ako. Bye-bye. Salamat po, salamat sa inyo. Salamat sa inyo. Ano naman yan? Yeah. Tita, maraming salamat Larry. Thank you sa kay Grace Magnato. Maraming salamat po. Nag-live si Cabos ha. Puntahan din natin si Cabos pagkatapos kay Ate Edna. Tita Edna, thank you po. Salamat.